Maraming lugar sa bansa ngayon ang nagpapatupad ng no vax, no entry policy upang mapigilan daw ang COVID-19 transmission. Maging sa mga pampublikong sasakyan na biyaheng Metro Manila, di na pwedeng sumakay kung hindi bakunado, liban na lamang kung may medical considerations. Nitong Martes, naglabas ng pahayag si Labor Secretary Silvestre Bello III at sinabing ang mga hindi bakunado o hindi naman kaya ay partially vaccinated na manggagawa ay exempted sa polisiyang no vaccination no ride sa lahat ng mga public utility vehicles o PUVs. Ipinatupad ang polisiyang ito sa gitna ng COVID-19 surge na nararanasan sa ngayon. Ayon sa kalihim, nakikipag-ugnayan na siya sa Department of Transportation o DOTR matapos sa mga ulat na may mga manggagawang hindi pinasasakay sa mga PUVs sa gitna ng implementasyon ng naturang polisiya na sinimulan nitong Lunes, January 17. Ayon kay Bello, malaki ang magiging epekto sa ekonomiya kung hindi makapapasok sa trabaho ang mga hindi bakunado o partially vaccinated na manggagawa. Paliwanag pa ni Bello, exempted ang mga manggagawa dahil sila ay nagre-render ng essential na serbisyo. Kapag hihinto raw ito, paano gagalaw ang mga negosyo at kapag walang negosyo, walang ekonomiya? Ani Bello, sapat na raw ang company ID upang ma-avail ang exemptions. Ayon pa sa kalihim, ang layunin ng no vaccination, no ride o no entry policy na mapigilan ang pagkalat pa ng COVID-19 ay hindi naman maisasantabi dahil may umiiral na polisiya kung saan nire-require ang mga unvaccinated workers na sumailalim sa testing kada 2 linggo bago sila makapag-report sa trabaho. Angelica Cara, CLTV News.